Pinoy Bus Driver TV. Magandang hapon, mga kabugsit. Alas ayos tayo sakto pa. Dito na tayo sa sentro na Gumaca, Quezon Province. Patuloy pa rin tayo sa ating biyahe papuntang Masin. Southbound, mga kabugsit. Hindi ko alam kung kailan naman tayo ulit mag-away sa Bandang Norte. Kasi ano lang yan, mga kabugsit. Special trek. Madalas mo ito makauot ng 1923 sa special trek. Shoutout kay Mimay Vlog. Special. Shoutout sa mga kumakain sila. Makida, pabili, simbahon. Si Robson Oliver Meharis. Si Anjik Palaris. Si Mel Preds Logoyo. Noli Aguilar. Si Dennis Bicolano Catalino, Suliaco Cada Junior, Duris Boy. Doon sa Laod yun, kahit ang mga City na, liwanag pa rin. Oo. Kasi wala ka ng bundok. Nakaroon? Ha? Nakarating na rin nakaroon? Malawak ang patag doon eh. Oo. Yung dagat ka doon, ang lawak ng baybayin. Oo, lawak, layo. Nakarating nakaroon sa Bagak, Bataan. Ah, Bataan. Oo. Ano kami doon? Yung mga board of director namin, doon lang nag-meeting, doon pa nag-venue. Malawak ang lupain doon in really. Shoutout ulit sa mga Tagalaw yun, sa Locosor. At sa lahat ng mga vlogger yan, mga bus driver. Mga vlogger. Buti ka mo. Pagtigil namin, nag-ano ako eh. Sa lawang natin, yung truck ng pusit. Nakakitipas, hindi ng pusit. Yung nag-iilaw na trucking. Sa lawang natin. Distract ko yun. Shoutout ng pusit, ha? Subscriber Subscriber rin yan. yun. Subscriber yan. Nakakangiti pa eh. Oo, may para. Talangin na natin kung saan to. Sige, sakay! Sige, Magkano ba yung nagaya? sige, sakay lang. Dito na po tayo sa konduktor yan. Sabihan sa usagon? Sige, sige, sige. O, tara na, Roy! Maluwag pa, maluwag. Sige, maluwag pa. Yung vlogger ah! Oo. Ayos ka nakakita, naglag ako dun ah! Oo. Sakay masawa ko! Salamat, sige, sakay na. Ano, may ano? Sige, kakatraffic tayo. Ikaw, ba't di mo? Kakatraffic na dito. Wala pa, amigo. Nakubos. Dito lang muna sa taas yan. Ilodong. Ayos sila sa kainan. Oh. Patay. Oo, sundan mo dito sa kamsa-kamsa. Di, dito.
Nandito pa kami sa Kamsa-Kamsa. Oo, itayin kayo dito sa Kamsa-Kamsa. Hindi tayo pwede sa unahan. Oo, itayin ko. Irosin lang yan, boss, ha? Sige, sige. Give me go. Yan ang ating subscriber Migo Pugsito. Subscriber niyo ako, eh. Taga dito sa Gumaka. Ano pangalan mo, Migo? Juter, Hililio. Ayun. Hello. Shout out. Uy, dito na ako. Oo, sige. Oo, salamat. Ay, iwasan ko ni Adaw. Patay. Ay, iwasan ko ni Adaw. Ayaw pa. Sino ka kung magkano ang naga? Guard. Gumaka. Naga. $632. Ha? 632. Ah, Gumaka naga. Gumakalaga. Tulog ba ito? Ha? Yung ano naman, yung suro-siguro. Paano na sila? Tigilan mo yan. Ha? Wait mo na ba? Di, gisingin mo muna siya. Oh, sige.